Good morning guys! Happy Sunday! Happy Mother's Day! Sa lahat ng mother dyan. Kahit yung mga tatay na nag-act as mother. Happy Mother's Day sa ating lahat. Ayun, wala si Sel. Umalis kagabi. Pumuntang Mandaluyong. Silang mag-anak kasi sinundo sila nung asawa. Punta daw sa Mandaluyong. Mag-spend din ata ng Mother's Day. So, yun, pinayagan ko na. Total. Sunday ngayon. Pero, may deliver kami mamaya guys. Akala ko pahinga. Mas gusto ko sana magstay dito or sa store to celebrate Mother's Day with my family. Kaso, ayun nga, may deliver kami. Sayang. Gora na yun. Kaya, na lang. Tapos, nag-request din si Mami, yung nanay ni Froggy na pumunta kaming Marikina, yun sa Dalawan yung puntod ni Ate Winnie tsaka ni Daddy. So, sabi ko, sige, i-deliver na tuloy natin yung sa Caloocan. Kasi sayang naman eh. So, pick upin muna namin mamaya si Mami. Tapos, diretso kaming mag-deliver sabay puntang sementeryo kasi mainit pa masyado kapag diba? After lunch. Anyway, ayun lang. Dito ko pinatulog si Poknat sa labas. Pinalabas ko siya kasi kakalaba pa lang ni Sil nung carpet yung nasa paanan namin. Aba, nagmuestra na naman ng Poknat na doon iihi. Kaya yun, pinalabas ko siya. Dito siya natulog. Pagluto muna ng breakfast. Kasi yun ang unang hinahanap ni Froggy breakfast. Hindi, wala naman daw dumating kahapon na magsisurvey sa aircon. Nakainis na, ibinilin ko na yung sale. Wala daw dumating. Ang gulo nilang kausap. Breakfast tayo guys. Lucky me, beef, calamansi and sile. Tapos, tinapay na may ladies choice. Hindi ako magkanin. Ayan, pero nagluto ako ng corned beef and ano ba daw? Yung natira pang spam. Hindi spam, yung bilog yan. Tapos, Daddy, si Chris lalabas na. Luto na rin ako ng for lunch. Start ang talong. Kaya pang chicken dito kagabi. That's it. Ligo time ng mga doggies. Paknit na muna na. Yaka muna grutintin. Liligo ang paknit. Yung paknit. Yan, nainitan na sila eh. Lagi na sila nakatambay dito sa CR. Ay, paknit! Dito ka lang. Oh, Maggie. Doon ka muna sa labas, Maggie. Tsaka, wait lang. Wait a me. Ang laki niya nga eh. Akala ko, bulinggit lang yan. Large breed din natin. Oh, nagagalit na naman siya. Nakita niya sarili niya sa mirror. Huwag na utakutin. Hoy, bango-bango na pakit. Bango-bango na. Next, Maggie Choy. Sino yan? Megitot na si Megitot. Where's Megitot? Come on, Megitot. Hey! Yan, huli si Megitot. Tanggal naman ng harness. Bango-bango siya! Pasok! Pasok! Alright guys, ang uli si Grutinting kong mahal. Manguligo ikaw, bibig ko ha? Kasi mainit na. Nanawan niya ako kanina eh. Ganun daw siya. Pero, kailangan maligo yan, di ba? Kasi mainit. Para fresh. Para yung ulo mo din, malamig din. Hindi mainit na. Okay? Okay, Grutinting ko. Bait yan na. Mga bukol-bukol na kayo. Yan. Tadaan-daanin na ni Mami, no? Hana? No? Bait ah. Bait naman yun, diba? Ang bait yun, diba? Dito muna kami, guys. Hey, guys. Dito kami sa World Trade.
nag-deliver lang kami ng ano, Dio sa isang reseller namin. Lagi kasi siyang umatit ng ano, ng bazaar. Namiss ko na nga mag-bazaar. Char. Nakapagod kasi. Grabe. Parang dahil feel ko pa yung pagod from last year na bazaar. Kaya, pass na muna. Siguro mga summer months na lang din. Panay email nga niya, no, ni Trendsetter eh. Pero tsaka na lang pag kasabay ko ulit si Ann or ibang YouTuber para may pupunta naman ako or may kasabay ako, may kasama ako, diba? Anyway, ayun. Nag-ano lang ako, bumili lang ako ng Infinity. Ang tawag dito, Daddy? Nachos. Hinantay ko sana yung ano, yung isang kausap ko kasi hindi lumalabas eh. So, next time na magmamadali kasi kami at may ano pa, may deliver pa kami sa Caloocan. Caloocan ba yun? I think so. Look out. Layo. Op! Yeah. Really? Muñoz. Ano yun? Hindi Caloocan. Muñoz pala. Ayan. And then yummers din yung kanilang Godzilla Milo. Milo Godzilla. Kain tayo. Makati na kami guys. Dadaan muna kami sa ano, Pasig para sunduin si ano. Maderder. Madrasta. Tawag dito sa nanay niya Madrasta. Kasi pupunta kaming ano nga, sementeryo. Pick up na muna namin siya bago kami dumiretso sa Muñoz para isang biyahe lang din ako may babalik. Ayun. Alam nyo ba, pinangarap ko dati na makapagtrabaho ako dito sa mga kumpanya dito sa sa Makati. Kasi 'di ba yung mga nagtatrabaho dito para wow, mga nakahiras, gaganda nila. Wala kang makeup. Pero ayun, hindi natupad guys. Hindi yung para sa akin yung ano, yung ganang trabaho, and ayoko din naman yung siguro kung ako yung boss, 'di ba? Ako yung boss, pero yung mga ngamuhan parang hindi ako yun. Ayoko lang ganun. Kaya ayun, nag-ano na lang ako. Nag-home based job na lang. Nag-alaga ng asawa tsaka ng anak ng matagal na panahon. Siguro ilang taon si baby nung nagsimula ako mag-ano? Hindi nagsimula ako mag-online. Siguro na 5 years old na yata siya. 5 na? 5 na siya. 5 years old na si Chris. So, kulang-kulang 5 years na rin yung ano guys, yung online shop ko. Ayun. Di rin naman ganun kadali guys na ano, maging successful sa pagiging online shop. Magsisimula ka talaga sa pinakamababa. Lahat naman. Sa pinakamababa ka magsisimula. Yung pa isa-isa yung buyer mo. Natatandaan ko nga nun, yung pinakaunang buyer ko is manager ko pa dati sa Jollibee. Ayun. Nakakatawa. And then, yun, pagpo-post ka lagi ng mga products mo online, tapos magtatag ka pa ng mga friends mo, tapos ibang friends mo magagalit pa kasi ayaw ng tinatag, yung mga ganun. Meron nga ako mga friends na in-unfriend ako dahil sa lagi ko sila tinatag. Pero it's okay. Nintindihan ko naman sila, diba? Kasi ano, sabog nga naman ang notification nila pag lagi kong tinatag. So, ayun nga. And then, nagkaroon ng Instagram. Nag-post na ako sa... Ay, may Instagram na pala noon. May Instagram na din noon. Pero, since mas madaming naunang online seller sa akin noon, tiyagaan lang din. Pa isa-isa, dalawa na buyer. Ayun, tapos minsan 1 week, dalawa lang yung mabebenta ko or dalawa lang yung kliyente ko. Hanggang sa dumami guys. And then, boom! Ngayon, Diyos ko, kahit pag-ihi na lang, dala ko pa yung cellphone para lang magsagot and kumuha ng orders. Kaya nakakatuwa. Tiyaga lang talaga. Nakukuha lahat sa tiyaga at sipag. So, huwag kayong give up guys kung feeling nyo. Ang hirap-hirap naman mag-online selling, ganun. Kasi walang tiyaga, wala talagang nilaga. Totoo yan. Agree? Walang tiyaga, walang pressure cooker. Tapos ayun nga, hanggang sa ko na si daddy, tigil ko na siya magtrabaho kasi parang yung sinasahod niya is kulang naman din sa amin. Tapos parang mas pagod pa siya kaysa sa dapat na sahod na makuha niya. Sabi ko, why na tumulong ka na lang sa akin, tigilan mo na yung trabaho na yan.
Pero noon, hindi ko naman minamaliit yung call center guys kasi talaga namang grabe yun din ang bumuhay sa amin ng ilang taon yung pagiging call center agent ni Froggy. Kaya malaki din ang utang na loob namin sa BPO. Yun nga lang, parang ang tawag mo doon na Burnout. and then bumaba na rin ng bumaba yung mga sahod no. Yeah, that's right. Alam mo, last na ano guys, kaya sagana din kami noon. Yung last na company niya is inuuwi niya sahod guys, kulang-kulang ano. Sasabihin ko na, kasi totoo talaga. Yung nag-ano pa siya, lagi pa siyang nag-overtime. Nakakatuwa nun no? Yung OT ka ng OT. Grabe. Alam mo, magugulat na lang ako, 57,000. Ano lang yun One cut-off. Isang cut-off lang, kinsenas lang yun guys. Kaya wow, ang saya, ang sarap. Tapos yun, parang napalitan na ata yung ano nyo nun eh. Napalitan yung supervisor, nawala na yung mga OT nila. So hanggang sa bumaba ng, alam mo yun, inuuwi niya na lang minsan 8,000, isang cut-off ha. Sabi ko, Karoon ng politika. na politika, parang okay na ba yun na? Oh my god, 8,000. Diba? Sa dami ng binabayaran na internet, kuryente, yung ganun. Parang kulang na kulang. And then pagod na pagod pa siya, exhausted, burnout. Kaya yun, sabi ko tumigil na lang siya. And yun nga, tinulungan niya na lang ako. And here we are! Padili-deliver ng ano, ng mga produkto. Ang saya. Ang saya guys ng journey na. Oh, great! Kaya ano lang, tiyaga lang talaga. Huwag kayong mawawala ng pag-asa kung feeling nyo parang kamalas-malasan nyo na kayo ng pinakamalas na tao sa buong mundo. Kasi na-feel din namin yan noon. Yung parang sinasabi ko nga di ba dati nawawala ka ng trabaho? Noon as in walang-wala tayo. Yung nagbebenta na kami ng mga gadgets. Tapos higa na lang kami sa kama na, oh my gosh. Nagbibiro pa to na. Noon na lang tayong lason para wala ng problema. Yung ganun. Pero ano, prayer, tiyaga, sipag, na overcome namin lahat. Kaya, ayun lang guys, share ko lang habang nasa biyahe, dumadaldal lang ako. So sana maging ano, mas marami pa akong ma-inspire na mga viewer, lalo na yung mga nag-a-abroad dyan guys, na nasa abroad, natural ibang bansa, nasa ibang bansa dyan na gusto nang umuwi. Ayun, mag-isip lang kayo ng mga magagandang negosyo na pwede nyong masimulan kapag umuwi kayo para hindi na rin kayo mawawalay sa mga mahal sa buhay. So, ayun lang. We'll see you later. Daldal ko. Pero sana magustuhan nyo tong daldalan ko ngayon. Bye! Traffic jam. Huwag mo nga, nakakainis nga yung ano eh. Ganda ng tugtog eh. Nabot na kami ng traffic guys. Late dumating yung kausap namin sa ano, Polterman. Kaya rabas lang ngayon. Parang ano lang yung traffic ah. Ano ba yun? Yung November 1. Ang daming dumalaw sa mga puntod ng nanay siguro. Ang daming sasakyan oh. Ang daming nag-Mother's Day dito. Saan tayo? Kaliwa kanan? Diretso lang. Diretso? Tutumpungin ko to? Hindi ako liliko. Hindi, dito. Kasi mainit Right. sa Hi, left. Diretso. Diretso? Dito. Dito. Saan, me? Yan, dyan. At ano, Ang galing naman. Mas pinili na lang ahead, you have reached Oh, ang dami mga on the right side. Thank you, Tonton. Mga nag-spend talaga sila. Doon pa. Sa ano pa? Diretso, ano sa flags pole. Spoke na dapat sinama dito eh. Bakit? Spoke na to. Kaya takbo dapat. Sighted. Bandin yung asin namin. Bagong paligo pa naman. Oo nga. Tosisi. Dito yung yung kapatid ni Froggy. Nandun na si Mami. Tara. Dyan sa may puno no? Yung panganay nila, yung
sinunda ni Froggy. Yun, tapos lola niya. Yun ang magkasama dito. Tapos doon sa kabila, si Ate Winnie tsaka si Daddy naman. Excuse me po, makikiraan po. Walang ano dun, walang bulaklak sa ano, sa labasan, ubos. Asan pumunta yun? Dito si Ata mo. Wala, nag-check ata siya ng ano, celebrities. Si Ato. Ngayon yung pasawa yun. Mag-CR ka na doon, Uya, yun o. Gag. Ayun o. Di namuhan ito. Asan? Asan? Ito, Ah, dito. Hindi nanuhan. Hindi binuhupitan. Ito. Si Rosalia, si Dr. Lero. Saka si Rondo. Tsaka si Engineer Ito ba Ronald yung ano nga ni Aling Eddie? Aniceto. Ito pangalan niya pa to, Me? Ha? Itong Aniceto? Pangalan niya pa to? Ancient. Okay. Ah, kaya pala Ace. Face to face Saan yan? Tapos January 25. Ah, ka-birthday siya ni Mark. January 25. 5/6, 2002. Hindi pa kami niya ni Froggy. 2003 kami ni Froggy. Kaya di ko siya naabutan. Punta naman tayo kay Ate Winnie. Sayang di sumama si baby. Batang yun talaga. Tamadation. Ayun ata oh, yung ano. Yung brown. How come is it brown? Oo, yung brown ata. Tinan mo. Dito lang yun eh. Doon, nagpasa tayo. Hindi, dito lang yun. Sa pangalawang yungib, di ba? O yan yung yungib eh. Lumagpas tayo. Walang puno yun eh. Meron. Walang hirap. Tayo na lang natin si Mami. Nagpas eh. That's why. Doon sa kabila, tinan natin. Nandyan? Lagpas nga kami. Excuse me po. Ito? Milapida na yun sa Ate Winnie ah. Oo, pinagawa ng away, hindi pa yata silang may kulang pa ho yata. Oo nga, naroon yata. Hindi ko pa nakakausap si Mami kasi gusto ko kapalitan yan. Yung damo. Ah, pero ito talaga yung ano? Yung mag-ama? Oo. Okay, okay. Nahanap din, hindi niya mahanap. Oo nga eh. Ito yung mga bantay na ano. Memorize nyo yung mga nakalibig. Kasi alaga ko yan eh. Hindi Ah. si Mami, papapalitan ko ng damo kasi namatay na yung damo yun eh. Ah, okay po. Mga alaalaga din pala. Kaya gusto ko makausap ko yun. Nandyan po, sa kabila lang. Si Mami. Opo. Anniversary daw pala ni Mami tsaka ni Daddy sa ngayon, May 14. Balkan anniversary. Happy anniversary, me. Kaso yung ka-anniversary mo nandyan eh. Sa ilalim na. Namahinga. Namahinga na. Ang daming gamu-gamu. Mga eh, kaya nagsimula na ako. Wow. Tara tayo sa loob. Ano na? Atakihin tayo. Light colored tayo eh. Ang dami pa rin tao. Hanggang mamaya pa to, no? Or pag magdilim na, wala na yan, ah. Ay, may mga lamppost naman, ah. Oo. Dito ko Light Mall, guys. Wala na kami bigas, eh. Kaya dumaan ako. Hinatid kasi namin si Mami sa Pasig na. Tapos naalala ko, wala ng bigas pala sa bahay. Ayun, bumili na ako ng 3 kilo. Kasi bala ko bumili na ng isang sako sa palengke bukas. And then, pang... Ano ba ito? Pork pang sinigang. Ayun lang. Natay ko ni Froggy sa ano. Okay lang pati gabi na tsaka mahabang pila. Okay, baka for sinigang. Pauwi na kami guys. Ayan, nag-ano ko ng okra na may bagoong isda. Tapos, sardinos. Kain tayo.
view. Wala nang ano.